Saling isang pangako'y may hahambing sa isang kastilyong buhangin. Sagdar, rumukat o di masalit, gugubo sa ihip ng hangin. Maayos sa background na. Oh. Ano to? It's an old song. Hindi kita matag, hindi ka pa, hindi mo pa pinag-step. Songbog din. Songbog din. Tagalog. Nandito yan kay Tagalog. Yung mga singers. Pwede mo iset by artist.